Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you, and balik tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero, ang programa po ng Taong Bayan. Dito po sa programa natin, tinig po ng Taong Bayan na napaka-importante at bukas na bukas po tayo sa inyong mga tawag kung gusto nyo pong tumawag. 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Kaya lang, yung mga active po sa online ay diretso po silang nagko-comment sa ating survey question. Buena mano! Manoy Jobert Clet, sabi niya nasa Australia ito. Imposible, I don't believe that, sabi niya. Francisco Orpilla Valiente, disiplina lang ang kailangan. Bambi Fulo, kung may magawang paraan, bakit hindi? Thank you, Bambi. GC Boston, basta sa PRRD, walang imposible. Tuper Matchkey, pwede. Siguro kung gagawa ng tunnel sa ilalim tulad sa ibang bansa. Tunnel nga, no? Oo, why not? PCRGCM GMF, Gail Musang, matulad lang yan sa pangako ni Pinoy. Magpapasagasa sa tren. Jerry Usuba, posible. Naranasan ko na nung Tuesday night, rush hour pa yun, ha? Mario Bayot, 9.9 kilometer from Cubao to Makati within 5 minutes. Kaya yan, basta walang obstruction. Solo, sasakyan, walang obstruction. Si Robert Arena, si pusa ang inilagay. Pusa. Alam mo na, pag pusa ang inilagay. Pusa. Yolanda Liria Santillan, mas mabilis pa sa 5 minuto pag inalis na ang mga humahadlang sa pagbabago. Tulad ng SWS, Senador, fake grace po. Bakit? Bakit may fake grace po? may original bang grace po? Eleno Paz, in your dreams, need more feasibility studies and research. Malitin natin yung ating survey question. Posible ba o hindi ang 5 minutong biyahe mula Cubao to Makati na ipinapangako po sa taong bayan? Ivan Ortiz Dominguez, oo naman, sabi niya. Marty Arcega, kaya yan kung may disiplina ang mga tao sa kalsada. Don de Almonte, parang sa drugs lang yan. Mario Liwag, maaring mangyari kung BMW sports car ang gamit, minamaneho ng world champion race car driver at siya lang ang dadaan sa kalye. Kayo talaga, ha? Xavier Tanala, emergency power lang ang kailangan ni Duterte para magawa niya yan. Kaya lang, hinarang ni Grace po ngayon sa 18th Congress, ipropose ulit ng mga bagong senador. Eric Cruz, kalokohan yan. Mario Bagaipo Vertudaso, Makati, EDSA, kuha yan, Cubao, basta hindi gaano maraming sakyan. Pax Day, ang problema puro silip lang sila boba at mga dilawan sa legacy ni Pangulong Duterte. Sumagot naman si Joel Tenorio, Pax Day, ano po ba ang legacy ni Duterte? May nagawa na ba siya? Sampul nga po. Sumagot din si Donna Ray Cruz, Pax Day, isa kang alamat, parang Tatay Butete mo. Mag-isip ka nga sa batas trapiko pagdating sa EDSA, ilang maximum speed na dapat takbo ng sakyan. Tapos sabihin mo puro silip. Manang-mana ka sa sinasamba mo, puro yabang, hindi nag-iisip. Walang personalan dapat, walang personalan. Dapat dito, issue lang tayong pag-usapan. Issue lang. Dolet Talastas, kaya yan. Ginagamit lang ng F1 car o race car yung mga intersection alisin sa stop and light, 90 seconds din yun. Oo nga.
Ruel Bombita Pante, pwede kung bawat Pilipino ay may disiplina. For sure, hindi kasi dito madami ng talangka, the Filipinos. Eds Caballero, hari namang mangyari sana yan para sa mga Pinoy. Very positive siya. Roald Ramiscal, ililipat na po ang Makati sa Ortigas. Bubuhatin yung Makati. Joy Rodriguez, wala nang ibang dadaan at gagawin ng racetrack at alisin ang speed limit. Yun, pwede yun. May mga sumagot doon sa sagot ni Joy Rodriguez. Joel Tenorio, Joy Rodriguez, wala namang speed limit sa EDSA traffic na may speed limit pa. Paano na yon? Yun ang tanong mo sa kanila kung bakit may speed limit sa EDSA traffic naman kaya may konting luwag na nakita na. CJ Chavez, oo, pwede yon. Iba, maglakad muna. Xavier Tanala, pwede yan. Elevated lane para lahat ng sasakyan para sa Makati, Ayala lang. John De Cross, pwede kung walang sasakyan sa EDSA. Junel Misikula Seba, magagawa, ba't hindi na dyan si Pastor Kibuloy, magkasangga sila? Magagawa, bakit hindi man dyan si Pastor Kibuloy, magkasangga sila ni Pre Duterte? Walang imposible kasi sugo siya ng Diyos daw. Maniwala lang kayo. Solid Duterte. Joy Rodriguez ulit, suntok sa buwan, kwento mo sa pagong. Kayo talaga, ha? John Patrick Mensalvas Salanga, posible naman basta 1 a.m. Timoteo Giganzo, kaya Santulan to Guadalupe, nakasakay ka. Kung maglalakad, tagal nga. Tolentino Bilino, MRT. Jose Vargas, sakay sa flying carpet. Rick Reyes, nagpadala ng emoji na nakatawa. Basilio Palaming, you guys should by now know how to deal with the president. You must also need to know how to evaluate issues the president is talking about, whether realistic or not. Don't make small issues into big one. Joy Rodriguez, MRT nga may sariling riles na lagpas 5 minuto pa bago ka makarating sa Makati. Kapag naniwala ka dyan, wala kang kadala-dala. Yan po ang mga sumagot sa atin sa wall po ng Leader Knows Philippines. Dito po sa ating programa, pabor, kontra, o naman po ang inyong opinion sa ating topic. Welcome na welcome po yan. Anybody can join us. Saan man kayong dako ng Pilipinas at mundo naroon, kayo po ay welcome. But I do encourage everyone to be objective. Wala pong personalan, huwag kayong mag-away-away dahil ang pinag-uusapan po natin ay ito. Posible ba o hindi na 5 minutong biyahe mula Cubao to Makati na ipinapangako sa publiko? Sabi po ay bago daw mag-December, ayos na ang papa. Ayos na. 11 minutes bago po maubusan tayo ng oras. Mag-break muna tayo ulit at balikan ko po kayo pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.